Good evening! Hi, I'm Verna. I'm Daniel. And welcome to Bonfire Night. So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and sa lahat po ng first time dito, welcome sa Bonfire Night. So wini-welcome po natin yung mga kasamahan po natin or mga ka-Bonfire Night natin na nanonood sa ibang bansa. So sa ating pagsisimula, panoorin po natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So, praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So, tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. So, make sure natin na tayo talaga ay nakasubaybay sa ating live. Diba talagang active tayo, hindi lang po tayo watching, but active din tayo na nag-engage sa ating comment section. And make sure na tayong lahat sinare na natin itong live natin sa ating mga timelines. Amen to that. And sa pagpapatuloy po ng ating gawain, lahat po tayo ay tumayo, ihanda ang ating sarili sa pagpupuri sa ating Panginoon sa pamamagitan ng isang awitin. When did I start to forget all of the great things you did? When did I throw away faith for the impossible? How did I start to believe you weren't sufficient for me? Why do I talk myself out of seeing miracles? You are more than able. You
with all of the faith in the room. What the Lord can do, what the Lord can do, and it's gonna happen. Just let the way make it through. Gonna move, He's gonna move. Can you imagine, with all of the faith in the room, what the Lord can do, what the Lord can do, and it's gonna happen. Just let the way make it through. He's gonna move, He's gonna move. Anything is possible, anything is possible, anything is possible. Who am I to deny what the Lord can do? Anything is possible, anything is possible, anything is possible. Who am I to deny what the Lord can do? Who am I to deny what the Lord can do? Who am I to deny what the Lord can do? You are more than able. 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 Who am I to deny what the Lord can do? So praise God sa worship song na inihatid po sa atin ng CGS Worship. So nawa natulungan po tayo nito to set the atmosphere, to prepare our hearts and our minds sa pagpapatuloy po ng ating gawain. Ngayon naman sa pinaka-heart ng ating bonfire night, which is sa message. So atin pong talagang ilayo muna yung sarili natin sa mga distraction. Ayan, so close muna natin yung mga other applications and focus po tayo sa ilang minuto na ito para talagang buong-buo nating mapakinggan, makuha yung mensahe na nais ng Lord na matanggap natin ngayong gabi. So Burns, pakilala mo na yung ating bonfire speaker. So for our speaker for tonight, so she is one of the primary 12 of CGS Las Piñas, a leader of leaders, a life class teacher, and a professional. Let's welcome Tracy Lewis Sim. Good evening mga ka-bonfire! So gusto ko munang magbigay ng pasasalamat sa ating pastor, sa aming head ng bonfire, kay Pastor Rami and then kay Ate Del sa pagbibigay niya sa amin ng opportunity sa akin, especially na opportunity para tumayo muli sa inyong harapan at i-share yung mga salita ng Diyos na akin ding natutunan. And also, I want also to thank yung mga kapwa ko admin ng bonfire at yung mga kasama ko ngayon sa multimedia na andyan sila para maging successful din yung bonfire night natin every Friday. And also, gusto ko rin magbigay ng thank you sa ating mga
disciples, faithful disciples na part na ng lifestyle nila every Friday night na manood ng bonfire. And especially yung ating mga invites tonight. So gusto ko mag-thank you dahil you respond sa invitation, no, ng inyong either mga kaibigan ninyo or pamilya ninyo. So ngayon, bago po tayo dumako sa message na mapapakinggan natin tonight, so tayo po ay manalangin and ask natin ang paggabay ng ating Panginoon sa gabing ito. So let's pray. We praise you, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Thank you for giving us the opportunity to know and to study your word, Lord God, tonight. And we pray, Lord, na open our hearts, our minds, and magkaroon kami ng excitement sa matututunan namin, ng hunger sa inyong mga salita. And we pray, Lord God, na kayo po ang manguna sa gabing ito. Ikaw po ang kumilos. Ikaw po, Holy Spirit, ang manguna. And I ask also your guidance, Lord, na kayo po magbigay sa akin ng wisdom, how I tell it to other people din sa gabing ito, Panginoon, sa lahat ng makikinig, na maintindihan din po nila ang aking din mga natutunan sa inyong mga salita. Lord, gamitin niyo po ako bilang inyong instrumento sa gabing ito. And we ask this, Lord God, in Jesus' mighty name, we pray. Amen and amen. Ayan. So again, good evening. So ngayon, bago ako magsimula dun sa verse, tatanungin ko muna kayo, kilala niyo po ba si David? So ano po ba yung pagkakakilala nyo kay David? Yan. So, ayan. So, wow. Yung iba dito, so siya daw yung nakatalo kay Goliath. Ayan. Siya yung naging hari din ng Israel. Very good. So, praise God po. So, buksan po natin ang ating mga Bible sa 1 Samuel 13:14. And magja-jump din tayo sa Acts 13:22. So, 1 Samuel muna, 13:14. Sabi dito, "But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him ruler of his people because you have not kept the Lord's command." So, ito, kausap niya dito si King Saul. Ayan. So, si King Saul, after ni King Saul, si King David, yung sumunod na naghari sa mga people ng Lord or yung Israel. And next sa Acts 13:22, sabi dito, "After removing Saul, he made David their king. God testified concerning him, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do." O, diba? So, we can learn a lot from the life of David. So, si David, kilala siya lalo na sa mga Sunday schoolers, so, or mga sa story, kung nanonood po kayo ng Superbook, di ba? So, si David, siya yung nakatalo kay Goliath, di ba? So, recap lang nung buhay ni David nung time na tinalo niya si Goliath, siya lang yung nakatalo kay Goliath, di ba? So, magkalaban nila yung mga Pilisteo. And nakita natin si David, he is a boy during that time. Pero, aside from knowing David as the one who defeat the giant or si Goliath, marami talaga tayong matututunan sa buhay niya. Actually, as you read the whole book in 1 Samuel hanggang Kings, makikita nyo yung journey ni King David. And the more I learned sa life ni David, hindi lang pala siya kilala bilang isang warrior na nag-slay sa giant or kay Goliath. So he is known as, sabi dun sa verses natin, a man after God's own heart. Ayan. So, kayo po ba? Gusto niyo po ba matawag na a woman or a man after God's own heart? Diba? Ang sarap pakinggan na si Lord mismo masasabi na ikaw ay parang malapit, hindi na parang malapit ka talaga sa puso ng Lord eh, 'di ba? Parang naranasan niyo po ba na minsan sinasabihan kayo, malapit ka sa Diyos eh, parang ipag-pray mo nga ako kasi ikaw close kayo ni Lord, 'di ba? So, ganun yung isang person when he receive a new life with Christ. So, tayo once we receive the new life, 'di ba? We are able to become like David, 'di ba? A person after God's own heart. So sino po dito yung gustong maging
a person after God's own heart, tawaging a disciple after God's own heart, 'di ba? So, syempre, yun yung nabibigay ng isang bagong person na nagkaroon ng new life in Christ. So kung last week, 'di ba, tinuro sa atin ni Daniel na yung aim or yung paano ba yung dapat nating hangarin when we are having a new life, 'di ba? So yung binigay yung characteristic na yon, 'di ba? So we live like Jesus, 'di ba? Yung aim natin to have eternal life and etc. And all those characteristic, it also shows na yun din yung character ng pagkakaroon ng isang bilang isang person after God's own heart. Kaya nga masasabi natin na when you say you are having a new life in Christ, kaakibat doon, kung makikita natin sa buhay ni David, sa life ni David, why he became a man after God's own heart is because of intimacy, 'di ba? And close relationship with the Lord, 'di ba? Kung tatanungin ko po kayo, close ba kayo ni Lord? 'Di ba? If yes, praise God, 'di ba? If you are close, paano ba natin mapapakita yung close relationship natin sa Lord? Syempre, yung pag-build ng relationship natin sa Kanya. Paano yun? Through devotion, through prayer, 'di ba? The more we want to become like Jesus, 'di ba? The more we get closer to Him, 'di ba? Kasi nga si Lord ang nagbigay ng new life sa buhay mo eh. 'Di ba? Your life is not the same before nung wala ka pa sa Lord, nung hindi mo pa siya tinanggap sa puso mo, 'di ba? So ngayon, as you have that new life, 'di ba? May good news ako. Kasi bakit po? Did you know that having a new life in Christ, being a man or woman after God's own heart, you receive something, 'di ba? It brings something. Kaya nga po yung theme natin sa gabing ito is New Life in Christ, what can it bring? So ano po ba yung nabibigay? Ano po ba yung nabibigay ng new life sa buhay natin? Syempre, kinonek ko siya dun sa nakita ko na when David become a man after God's own heart. So, nag-i-start yon sa first is, new life brings anointing. Ayan. So, when we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, kaakibat nun, the anointing is there. The favor is there. So, when you see anointing, it means being favored by the Lord. 'Di ba? And yun din yung nangyari kay King David. Bago siya naging king, he started as a shepherd. So ano po ba yung shepherd, 'di ba? Nagpapastol ng mga tupa, 'di ba? So he is as a young age, he is a shepherd, 'di ba? And then nung time na si Samuel, 'di ba? Si Lord, kinausap niya si Samuel na mayroon akong person na i-anoint, na may pipiliin ako. So, ngayon, pumunta si Samuel dun sa family, sa angka ni Jesse. Si Jesse po is yun yung father ni David. Meron siyang mga anak din doon. Then, nung time na tinitingnan niya, chino-choose niya yung sino yung pinili ng Lord, 'di ba? Noong una nun wala pa si David kasi nga busy siya sa pagpapastol, 'di ba? Busy siya sa pagse-shepherd ng mga tupa, 'di ba? Or ng mga hayop. And then nung time na sabi ng Lord, hindi yan yung mga pinili ko. Nung dumating, meron ka pa bang anak? Sabi ni Jesse. Then dumating, meron pa which is yung bunso, 'di ba? And yun si David. Then sinabi ng Lord, He is the one that I anoint. 'Di ba? So He is the one that I have chosen. So makikita siya sa 1 Samuel 16:12-13. So sabi dito, so he sent for him and had him brought in. He was glowing with health and had a fine appearance and handsome features. Then the Lord said, Rise and anoint him. This is the one. So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came powerfully upon David. Samuel then went to Ramah. So, etong time na to, di ba, pansinin natin, when you have the new life in Christ, kaakibat nun, na-receive mo ang Lord, matik yun, you have the anointing. 'Di ba? So, out of billions of people, imagine,
'Di ba? Out of billions of people like David, ang dami niyang mga kapatid na matitikas, 'di ba? Malaki katawan, 'di ba? Andun yung kasi mga warriors din yung mga kapatid niya eh. Pero si David ang pinili ng Lord. And during that time, he's just a boy, 'di ba? Noong time na 'yun. 'Di ba? Imagine mo ikaw, 'di ba? Out of many billions of people, 'di ba? Pero ikaw yung pinili ng Lord, 'di ba? Na magkaroon ng new life, na magkaroon ng anointing. 'Di ba? Ang sarap po sa pakiramdam ng ganon na ang daming tao sa mundo pero ikaw yung pinili ng Lord para gamitin niya. 'Di ba? Minsan tinitingnan kasi natin, hindi kasi ako pinili ng crush ko or ganyan. Tapos lugmo ka na, 'di ba? Kung di ka man pinili ng crush mo or ng taong gusto mo, pinili ka naman ng totoong nagmamahal sa'yo, and that is the Lord Jesus Christ, di ba? Imagine, the creator of heaven and earth, si God, tapos makapangyarihan sa lahat, pinili ka, di ba? For His glory. So, kaya nga, remember, out of billions of people, ikaw ang pinili ng Lord. And the Lord doesn't look at your skills. The Lord doesn't look at your past. The Lord didn't look at your sins. Imagine that. Instead, He looks at what He has planned for your life. Nakatingin siya sa ano yung plano niya sa'yo. Kaya ka binigyan ng anointing. And anointing found only in the presence of the Lord, syempre. Alam nga naman na gusto mo ng anointing ng Lord, pero wala ka naman sa relationship natin sa Lord. Hindi ka naman nagde-devotion, paano ka magiging anointed? Kung wala kang prayer life, 'di ba? Kung laging absent ka sa cell group. Sa mga bago po dito sa mga invite po natin, tandaan niyo, pinili ka rin po ng Panginoon. Kasi in the first place, kung hindi ka po na-invite, hindi ka nanonood ngayon sa ating bonfire night, 'di ba? Dapat andun pa lang doon pa lang hindi ka na pinili ng Lord. Pero dahil nandito ka, 'di ba? Claim that you were chosen and God is anointing you tonight sa araw na ito. Kaya it is your first step. Kung it is your first time, this is your first step para to be in the presence of the Lord. Kasi tandaan po natin, being in the presence of the Lord, staying in the presence of the Lord, being part of His plan and will, 'di ba? It will gives you favor, 'di ba? Totoo po 'yun. Marami po ako nasaksihan na mga, even in my life as well, na once you are remaining, di ba, in the presence of the Lord will grant you favor talaga. Di ba? Favor din yung yung hindi ka nagkakasakit. Di ba? Favor din yung out of, sa mga naghahanap ng trabaho or may trabaho ngayon, parang imagine niyo out of many applicants, ikaw yung pinili, ikaw yung nakakaroon ng trabaho. Favor din po yung may nakakakain ka ng ng 3 times in a day, 'di ba? Minsan sobra pa nga 'di ba? Ganun kabuti ang Panginoon when you are favored. And what more pa kaya kung magpapagamit tayo sa ating Panginoon, 'di ba? And one of the evidences or what new life brings is anointing. Tandaan po natin 'yan. And number 2, new life brings promotion. Ayan. So, ang sarap sa pakinggan na when you have the new life in Christ, nagle-level up din po talaga yung aspect ng buhay natin in different aspect of our life. When we have the new life in Christ, madami talagang nagbabago. Totoo po yun. 'Di ba? Dati ayaw mo mag-church. Ngayon, nag-church ka na. Parang hindi kompleto yung week mo kapag di ka nag-online simbahay, hindi ka nag-cell group, hindi kompleto yung araw mo kapag di ka nag-devotion, nag-pray every morning. 'Di ba? So, dati, 'di ba? May level up, may pag-angat sa buhay po natin. Dati, invite ka lang, ngayon nag-cell group ka na. Tapos, nag-process ka pa, naging disciple ka. Then, dahil nagpagamit ka sa Lord, you are enjoying and you are really genuine with what new life you have, naging leader ka pa. O, 'di ba? So,
paangat ng paangat, pa-level up ng pa-level up. At yan din yung nangyari kay David. 'Di ba? When you are a man after God's own heart, hindi ka ililid ng Lord sa demotion. God will always promote your life. 'Di ba? Si David, nag-start siya sa shepherd. Then, kung babasahin natin yung mga succeeding chapters, naging attendant siya ni King Saul, yung previous king. 'Di ba? Siya yung tagatugtog. 'Di ba? Kung mapapansin natin sa panahon na yun, pag attendant ka ng hari, 'di ba? Parang ang taas ng ranggo mo, 'di ba? Hindi lahat nabibiyayaan. Parang ano yan sa panahon natin ngayon, secretary ka or advisor, 'di ba? Or assistant ng presidente, 'di ba? So, mataas yung position, 'di ba? Then, ano pa yung nangyaring promotion kay David? Naging warrior siya na siya lang ang nakatalo kay Goliath, 'di ba? Imagine the leveling up sa buhay ni David. At ganun din yung mangyayari sa iyo. And lastly, hindi lang siya naging sikat dahil nag-slay siya ng giant. Siya lang yung out of many warriors or knights during that time. Lahat sila takot kay Goliath, pero si David lang yung nag-stand up kasi he knows that the Lord is with him. The Spirit of the Lord is upon him. 'Di ba? And then after that, nung naslay niya ang giant, 'di ba? Naging king din siya, 'di ba? The last or the highest, 'di ba? Promotion ng Lord. And after nun, 'di ba? Ang sarap na sa feeling, no? Biglang sinabi sa iyo or dineclare mismo ng Panginoon that he is a man after God's own heart, 'di ba? So ganun yung pag-angat sa buhay or promotion na nangyari kay King David. At ganun din ang mangyayari sa atin when we really embrace the new life in Christ. We stay in His presence. We allow ourselves, our life to be used for His glory. There is promotion po talaga. I've seen or I witnessed different people na dati estudyante lang sila. Ngayon, nung nag-college sila, matataas grades nila. Yung favor kasi ng Lord nandun yung anointing nandun. Tapos nagpapagamit pa sila. And then to the extent na ngayong working na sila, minsan magugulat ka na lang, dati nililibre mo, sila na yung nanlilibre. 'Di ba? Kasi grabe yung pag-bless sa kanila when it comes to their finances. 'Di ba? To the resources that we have. Kaya nga mahalaga po na when you have the new life in Christ, do not allow yourself na lagi kang demoted. 'Di ba? Allow God to promote you. Minsan kasi tayo rin po yung nagiging hadlang sometimes tayo rin yung talaga yung nagiging dahilan or nagbi-make excuse kung bakit hindi nangyayari yung promotion ng Lord sa buhay natin. 'Di ba? Andun yung nag-excuse po tayo, hindi natin kaya yan. Pero when God says that you must do it and you can do it, 'di ba? God will promote you talaga and you will really receive breakthroughs. 'Di ba? Yung breakthroughs na yon, akala mo hindi mo kaya or hindi mangyayari sa iyo, pero dahil sumunod ka, andun yung willing ka to be used by the Lord, andun yung every day you don't forget your altar, 'di ba? You're developing your intimacy with God, 'di ba? Yung close relationship yun ng Panginoon, 'di ba? Napapansin mo, paangat ka ng paangat. Despite na sabi nga sa journey naman talaga, there's no smooth journey. Lahat yan, may mga challenges, minsan may mga persecution, criticism. Pero tandaan nyo po, everything goes smooth when you are really devoted and you become a man after God's own heart. Then, ano pa yung pangatlo? Sabi nga dito, new life brings legacy. Ayan. So, ang sarap sa feeling, no, na after all these years or after many years nung nag-start ka hanggang ngayon sa mga matatagal na nasa atin dito, 'di ba? Let's backtrack ourselves, 'di ba? Meron namang nangyari, 'di ba? Merong breakthrough, meron kang na-achieve. At mas lalo ka pang may maa-achieve once you really embrace, 'di ba? This new life that you have, 'di ba? Yung magpagamit ka sa Lord. And
ito rin talaga yung aim din natin, 'di ba? Kapag ba dumating yung time, 'di ba? Syempre, lahat naman may hangganan, 'di ba? Pag ba dumating yung time na end of life na natin, ando ba yung kapag kaharap natin ng Lord, 'di ba? Masasabi ba ng Lord yung well done, good and faithful servant, 'di ba? Yung legacy mo sa habang nung nabubuhay ka, yung tipong kapag ba namatay ka, or dumating yung time na kunin ka na ni Lord, sasabihin ng mga tao sa paligid mo na, yung disciple na yan, sobrang laki ng tulong niyan sa akin. 'Di ba? Kundi dahil sa kanya, hindi rin ako magiging ganito, 'di ba? Siya yung ginamit ng Lord na instrumento para makilala ko siya at mag-grow ako. 'Di ba ang sarap sa feeling nung ganun? 'Di ba? Kahit nga naman, kahit ngayon na nandito tayo, nasa journey tayo, ang sarap din sa feeling na ikaw yung ginagamit ng Lord at nagpapasalamat sa inyo minsan yung mga alaga po ninyo, yung mga nawiwin nyo, yung mga taong nawin ninyo, na salamat kasi naabot mo ko, salamat kasi andun na yung time ko talaga, parang yung iba nga dito, pag naririnig ko yung testimony sa mga morning prayer or sa ibang mga gawain, kapag may testimony na yung iba dito, sinasabi nila na munti ka na sila magpakamatay, mag-suicide, pero dahil sa person which is their leader or yung nag-invite sa kanila, 'di ba? Nagkaroon ulit sila ng life, 'di ba? And yung life na 'yon, it is from the Lord, 'di ba? Yung new life nga eh. Kaya maganda po bilang mga disciple, let's aim to have a legacy, to give something that glorifies the name of the Lord with the use of our life, 'di ba? Sa pamamagitan ng buhay natin, andun po yung nabibigyan natin ng glory ang Lord, 'di ba? Kasi kung mababasa natin sa book, 'di ba? Sa buong book ng Samuel hanggang Kings, grabe yung legacy ni King David, 'di ba? Hindi lang siya, yes, we know that as we read the whole chapters or books in the Bible about the life of King David, wala namang perfect eh. Walang perfect leader, walang perfect tao, walang perfect disciple. Pero ano yung napansin nyo kay King David? Why he's still called as a man after God's own heart? Kasi kahit na nagkakamali siya, natututo siya mag-repent. Na marunong siyang humingi at magpaka-humble at humingi ng tawad sa Lord. And he accept gladly all the consequences kung nagkakamali siya, 'di ba? Kaya ang favor talaga no matter what happened na kay King David. And hindi lang siya natamasa ni King David, even the future generation, 'di ba? Napunta sa anak niya kay King Solomon, 'di ba? Na tatamasa ni King Solomon yung blessing na nakuha niya dahil naging good servant yung papa niya, 'di ba? So, makikita natin na tandaan natin, naalala ko nga yung sinabi nung sa women's conference, why we disciple people, why we win people in this generation. Sabi doon si Naomi, hindi ko yun makakalimutan kasi nag-strike din siya sa akin. Sabi niya, kaya ako nag-win, bakit tayo nag-win at nagde-disciple for this generation? Hindi lang dahil sa present generation. Sabi niya doon, kasi sila rin yung magiging lead, yung mga mawawin ko for this generation, sila kasi magiging future leaders ng magiging anak ko anak ko, yung apo ko, yung mga apo ko sa tuhod or whatsoever, 'di ba? So, what we do for this present generation really affects the future. Kaya mahalaga po na bilang mga disciple, ngayong may new life na tayo, 'di ba? In this now generation, 'di ba? Ibigay na natin yung the best. Embrace na natin yung the best. And make sure na tayo talaga, kung ano yung gusto ng Lord, ano yung puso ng Panginoon, gawin talaga natin, 'di ba po? Yes, may mga times na there is trials, there is challenges, pero tandaan po natin na God is greater than all these things. He is more than able, 'di ba? Able to conquer. We are able to
to become victorious, 'di ba? Kaya mahalaga po talaga na bilang mga disciples and nakakilala sa Lord, naka-receive ng new life, 'di ba? Embrace natin yung new life na meron tayo and aim to become disciples after God's own heart. Kaya nga po, I hope na itong tatlong to, pahalagahan niyo po ito kung paano kumilos ang Lord sa buhay natin at ano yung mga ino-offer niya sa buhay natin. So ano yon? First, anointing. Second, promotion. And then, legacy. Kaya nga po sa conclusion po natin, new life in Christ means being intimate and allowing God to work in our lives. We should welcome and accept what a new life brings. Anointing, promotion, and legacy in our life instead of resisting and making excuses. So tama na po na i-compare mo yung buhay mo sa dati mong buhay kasi tandaan mo, much better yung buhay mo ngayon kesa nung wala ka sa Lord. Kaya wag mo nang balikan dati ganyan. No. Sabi nga ni Paul, 'di ba? Strain forward to what is ahead. 'Di ba? Forget the past, 'di ba? Yung old mo is gone already, 'di ba? The new has come. Kaya nga mga kapatid, embrace the new life. What new life brings, 'di ba? Alisin na natin yung pag-resist sa plano ng Lord. Alisin na natin yung excuses. So I hope mga ka-bonfire na blessed po tayo tonight. Kaya I ask na tayo po ay manalangin. So let's have our closing prayer. We praise you, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Thank you, Panginoon, sa new life, sa pagkakaroon ng buhay na kasama ka. Alam ko, Panginoon, that we, your disciples, let us aim to become a woman or man after God's own heart. Lord, I ask for your guidance, for your wisdom, for always, Lord God, na piliin ka namin instead of our own selfish gain. Lord, marami pong salamat sa gabing ito and we declare all of us, Lord God, is maging mga good disciple, good leaders, which is na magiging proud ka, Panginoon. At masasabi mo sa amin na well done, good and faithful servant. Marami pong salamat, Lord, sa gabing ito and we give you all the glory and praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. So thank you po mga ka-bonfire. God bless. Don't give up on me yet. I know I'm not your best bet, but I'm trying, so don't give up on me yet. In God, don't leave me here alone. I know I need to grow still, and I'm trying. Don't leave me here alone. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. So don't give up on me yet. I know it makes no sense. You love me time and time again.
up on me, don't give up. Don't give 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 up on me, don't give up. God, I know I'm not the same, but you know that I will change, and I think that you're trying to tell me it's okay. It's okay that I've come so far but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. So don't give up on me yet. So praise and glory to God sa message na ating napakinggan. So thank you Tracy sa message niya yung nahatid ngayong gabi. So alam ko lahat ng mga nakasubaybay ngayon sa ating bonfire, marami po kayo natutunan, no? So I encourage yung bawat isa, no, mag-post po tayo sa ating mga social media accounts using This these hashtags. So praise God sa lahat na nakasama namin dito sa ating bonfire night. So salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin na talaga nagmo-mobilize ng kanilang mga disciples, cell members, and kanilang mga cell leaders. So sa mga invite, so we pray na kayo po ay ma-involve sa ating mga online cell group. So kung may makita po kayo dyan ng mga leaders na nagko-comment, pwede po kayo mag-PM sa kanila para maka-join din sa ating mga online cell group. So continually, we encourage everybody na patuloy niyo pong suportahan ng ating CGS Philippines Facebook page, ang ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, ang ating YouTube channel, ang ating TikTok and Instagram. Itong mga social media accounts natin, let us make sure that we maximize it all for God's glory. Amen. And lahat po ng mga sumubaybay ngayon sa ating bonfire night. So, makita-kita rin po tayo sa ating Simbahay online worship this coming Sunday, 6 a.m. So, bilang mga disciples, bilang mga napagpala ng mensahe ngayong gabi, so wag po tayong mawawala. And wag nating hayaan na replay tayo, no? Sikapin natin talagang live tayong makapagsimbahay itong paparating na linggo. And also invite our friends, diba, families sa pagsamba natin sa ating Panginoon. At sama-sama po tayo mapagpala sa message na ihatid sa atin na ating butihing pastor. So, thank you and God bless.